Mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So ngayong araw mga kayos, tayo po ay mag-tune up ng 12 PE -3. So bago yan mga kayos, gusto ko i-shout out si Rodel, yun, yung driver mga kayos, ayun, sa taas, ayan. At saka ito, isang ding driver, si Rodelio din mga kayos, ayan. Saka yung kapatid ko, yun, sa likod, ayun, sa kabila pala. So yun mga kayos, at saka shout out sa kaya Christopher Dihucos, at saka kaya Michael Sevilla. So maraming salamat po sa suporta. So tara mga kayos, tayo po ay mag-tune up ngayon ng 12 PE -3 na Isuzu. Tara mga kayos, samahan niyo po kami. Dalawa tayong kasama dito mga kayos. Ito si Rodelio, si Carlos Rodelio, at saka si Rodel. Yan po yung dalawang driver po ng Yanko Tracking Services, ano. So ito po mga kayos yung ating 12 PE. Yan. So natanggalan na po natin ang valve cover. Yan, ganun din po dito sa kabila. Akyat po tayo dito. Yan. Yan po, oh. Yan, tinanggalan na po natin siya ng valve cover. Pero bago po natin siya mga kayos i-tune up, kailangan po muna natin siya i-timing, no? Hanapin po muna natin yung kanyang running mate. So kailangan mga kayos, ito po yung number 1 nya. Andun po sa kabila yung number 2. So paano po ba natin siya malalaman na number 1 or number 2 mga kayos? Dito po tayo magbabase dito sa injection pump nya. So makikita nyo po, ito po yung number 1. Number 2 andun naman po sa kanan. Number 3, number 4, number 5, number 6, number 7, number 8, number 9, 10, 11, 12. So yun mga kayos, ang pinaka-importante po dito sa pag-tune up, kailangan na lang po natin yung una po yung firing order, at saka yung running mate, at saka yung valve clearance ng bawat makina. So ito mga kayos, ita-timing po muna natin. Yung number 1, ang running mate po nito ay yung number 11. So stay tuned lang mga kayos. Ito na mga kayos, atin na po siyang na-timing yung ating rocker arm. So doon mga kayos sa ating flywheel, may makikita po tayo doon na 1 dash at saka 0, no? 1, 0. So may makikita po tayong ganun doon. So titingnan po natin dito sa ating rocker arm number 1. Ito po, naka-close po ito siya, naka-open po ito siya, yung dalawa, yung intake at saka yung ating exhaust. Yung kanyang running mate po niyan mga kayos, ito po yung ating number 11. So ang dalawang ito, yan, naka-close po yan. So ito mga kayos yung ating firing order at saka yung running mate. Akin pong isinulat kasi marami po eh. Kahit ako nalilito din minsan. So ayan po siya. Ayan. 1, 4, 9, 8, 5, 2, 11, 10, 3, 6, 7, 12. So ito mga kayos yung ating number 1. Dito tayo mag-uumpisa. Ito po yung ating i-tune up, yung number 1. Naka-open po ito. Yung number 11, naka-close po yan. Ito po siya. Yan, ito yung number 1. Naka-open yung intake. Naka-close ang exhaust. Yung ating number 11, yung kanyang running mate, naka-close po yung kanyang intake, naka-close din yung kanyang exhaust. So yan mga kayos, pwede na po tayo mag-umpisa mag-tune up po nyan. Tapos yung atin pong valve clearance po nito, intake exhaust, naka-straight, 0.16 lang po siya mga kayos. So stay tuned lang mga kayos. Ito mga kayos yung ating gagamitin na filler gauge. Ito po siya, 0.16 o kaya ay 0.40 mm. Ayan po, intake exhaust po yan. So straight lang po siya. So ito po yung ating intake, ito yung ating exhaust. So susukatin natin siya mga kayos bago po natin luwagan yung kanyang adjusting screw. So gagamit tayo ng flat screw at saka ng 14. So ito mga kayos yung kanyang intake. Ayan, makikita nyo mga kayos, maluwag. Ayan, sobrang luwag po yan, oh. Yung kanyang exhaust, maluwag din po yan. So kailangan natin siya higpitan ng konti mga kayos. Ito, ating yung exhaust, higpitan natin siya ng konti. So medyo swabing-swabe lang mga kayos yung ating pag-tune up na ito. Hindi kailangang mahigpit na mahigpit, hindi rin pwedeng maluwag. Yung may konting sabit lang. Ayan. O, higpitan natin yung ating flat screw. Higpitan natin yung number 14.
Yan. So yan mga kayos Yan. Dahil try mo para mapapakiramdaman mo. Hawakan mo. Oo. Ngayon nararamdaman ko na kay Yan. Jerry. Yung medyo may sabit lang po siya mga kayos. Yan. Okay na po yan. So higpitan lang po natin siya. Pag higpit po natin, ikokontra lang yung touch screw. Yan. Yan. Okay na po siya. Dito naman po tayo. Ganon din po ang gagawin natin. Higpitan natin siya ng konti. Ayan. So bawal po yung sobrang higpit dito. Kailangan yung medyo may konting sabit lang. Ayun. Ayan, medyo maluwag pa. Hindi siya pwede. Okay. Ayan. Okay na. So lipat tayo sa number 4 mga kayos. So ito mga kayos, susukatin natin. Ayan mga kayos, maluwag siya Sobrang luwag. Ito maluwag din Ayan. Kaya medyo hindi na maganda yung andar niya. Ayan, higpitan natin siya. Ganun lang din mga kayos. At same procedure lang. Luluwagan natin yung 14. Higpitan natin yung adjusting screw nya. Pero dahan-dahan lang. Ito po yan. Yan. Pagka nagpitan na po yan, ipasok natin yung ating dito. Ayan. Saka pihitan po natin siya. Yan. Sobra naman. Hindi po pwedeng matigas o mahigpit na masyado. Kailangan swabe-swabe lang. Ayan. Yun. So dito naman tayo sa kanyang intake lalaglag. Lalaglag. Sobrang luwag. Ayan. So mga kayos, yung kanyang intake exhaust po nito ay straight ano lang po siya 0.016 o kaya ay ito po 0.40 mm. Yan. Kita na po natin siya. Yan. Yun. Okay na siya mga kayos. So lilipat na naman po tayo dito. Ito na po. Ayan, number 9. So babantayan naman natin yung number 3. So doon na naman po tayo sa kabila. Ayan. So lipat-lipat lang. Okay, paikot mo dito to. Ikot. So ito yung number 3 natin mga kayos. Yan, naka-open na yung ating intake. Naka-close pa yung ating exhaust. So antayin natin po ito. Yan yung dalawang yan na mag-open, na mag-close po sila. Sige. Sige pa. Tapos itong ating number 9. Yan. Yan. Sige pa. Ge. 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 Yeah. Up. Okay na. So yan mga kayos, naka-close na yung ating exhaust intake. Naka-open naman yung ating intake exhaust sa number 3. Ayan. So dito naman po tayo mga kayos sa ating number 9. So ito yung number 9. Sukatin natin siya ulit. Ayan mga kayos napakaluwag. Yan, maluwag siya talaga mga kayos. So kailangan talaga niya i-adjust o i-tune up talaga. Medyo masikip na to dito sa may bandang dulo, pero ayos lang.
adjust mo konti yung cellphone ang ating video. Baka tamaan. Kita natin konti. Konti lang. Kabila naman. Maluluwag. Ilang taon na to hindi na tune up? Tiyempo. Tagal na pala nito na Ngayon nga lang nabuksan yan. hindi na i-tune up. Kaya pala maluluwag na. Mas lalong titipid sa diesel at gaganda ang lakas nito. Yan. Oo. Sobra naman. Huwag naman sobra. Okay na. So tapos na tayo sa number 9. Yan po. Lipat na naman po tayo sa number 8 at saka 6. Yan, doon tayo sa kabila. Palipat-lipat lang. Tawid-tawid lang ng isla. Yun. Dito naman po tayo. So ang babantayan na naman po natin ito ay yung ito po, number 8 at saka yung number 6. So kailangan yung ating number 8 mag-open po silang dalawa. So ito naka-open na yung kanyang intake, naka-close na. Yan, konti na lang. Sobrang luwag lang eh. Oh. Talagang maluwag siya, oh. Laki ng luwag niya, oh. Hindi pa nagko-close tong dalawa. Luwag na siya, oh. Yan, sige pa. Yes, yung ating number 8. Yan po, oh. Yan, ay, madumi. Yan, yung ating kanyang exhaust, yung kanyang intake, tukod. Yan, tukod naman siya mga kaayos yung kanyang intake. Kasi ito yung ating number 6, close po yung dalawang yan. Tukod po yung ating number 8 na intake. So, nasubrahan naman po siya. So, luluagan natin. Tapos, susukatin ho natin siya. Ayan, ganyan lang. Para swabe lang. Maluwag naman, sobrahan. Sobrahan naman, huwag kang magpapasobra. Ayan. Tapat, swabe lang. Sobra. Dumidikit ako ng adjusting screw, ah. Okay. Ayan. Ganyan lang po. Okay, dito tayo. Sobrang luwag naman sa kanyang exhaust.
Kahit anong makina po mga kaayos yung ating i-tune up, kailangan yung ating valve clearance po ay alamin po natin. At saka pag yung nagamit na po tayo ng filler gauge, kailangan po yung swabing-swabe lang po ang ating pagkakadali. Yan. Yun. Okay na. So mga kayos, lilipat na naman po tayo. Doon na naman po tayo sa 5 at saka 7 mag-aabang. Yan. Lipat na naman ulit. So ito mga kayos yung ating number 5. Ito yung ating number 7. So mga kayos, kung mapapansin nyo, yan, naka-open na yung ating intake. Naka-open na rin yung ating exhaust. Pero hindi pa po tayo pwede mag-tune up dyan mga kayos. Kasi yung kanyang running mate, ito yung number 7, ay naka-intake, naka-open na po ang kanyang intake. Naka-close pa po yung kanyang exhaust. So kailangan po, naka-close po silang dalawa. So aantayin natin na umangat ito ng konti at bumaba ho dito ng konti sa kanyang intake. So pakiikot mga. Okay, pakiikot. Ayan. Gumagalaw pa siya mga kaayos, oh. Ayan. Basta clockwise mga kaayos yung ikot ho nito, hindi po natin pwede na pabalik-balik. Kung clockwise, clockwise po. Sige. Sige. Kailangan mag-close po silang dalawa. Sige. Yan mga kaayos, makikita nyo, umangat po siya, oh. Ayan, up. Kunti pa. Kailangan magpantay po silang dalawa. Okay. Okay. Kunti pa. Kunti pa. Yan. Up. So ayan mga kayos, makikita nyo yung kanyang push rod. Ayan, pantay po silang dalawa. So yung kanyang rocker arm, ayan, tukod na po. Ito, bukas. Yung number, ito po yung ating number 5, bukas. Yan yung intake exhaust. So dito po tayo ngayon mag-tune up. So yun mga kayos, tapos na po tayo dito sa 5. So dito naman tayo sa 2 at saka sa 12. So ito mga kayos yung ating number 2. Siya po yung pinakauna dito sa kanan. Tapos yung ating 12, pinaka-huli naman po sa kanan. So babantayan natin to siya. Kailangan naka-close po itong dalawa, intake exhaust. So yung kanyang intake, naka-open na po. Yung kanyang exhaust, naka-close pa. So kailangan naka-close po silang dalawa. Sige, paikot ako. Yan. Babantayan din natin to. Yung number 2, kailangan naka-open yung dalawa. Sige. Sige. Yan, umangat. Sige. Up. Yan. So, tukod na sila. Dito tayo. Yun. So, pwede na tayo mag-tune up dito mga kayos. So, dito na tayo sa number 2. Susukatin natin siya mga kayos. Maluwag. Ito, maluwag din. So, dalawa talaga sila maluwag. Luwagan natin. Yan. Tapos ihigpitan. Higpitan. Yan. Higpit lang. Yan. Ayun, nadali. Nandito naman tayo sa kabila. Papatong. Dito tayo. Maluwag siya mga kayos, eh. Sobrang luwag. Wala man lang kasabit-sabit. Ayan. So tapos na tayo sa number 2 mga kayos. Punta na po tayo doon sa kabila naman, sa number 11. So yun mga kayos, tapos na po tayo dito. Ito po, tapos na po tayo sa number 2. Dito na po tayo sa 1 at saka 11. Pero mga kayos, baliktad na po dito na po tayo sa 11 at saka 1. So babantayan po natin yung 1 na mag-close, na mag-open naman po yung kanyang 11. So baliktad naman po sa ating ginawa kanina na 149852. Open po yan sila. Ngayon, ang gagawin naman po natin, sila naman po yung naka-close, naka-open naman po itong sa kanyang ibaba, yung kanyang running mate. So, bantayan po natin mga kaayos. Sige. Ikot mo. So,
So ito mga kayos, naka-close na yung ating number 1. Yan. Dito naman po tayo sa may pinakabandang dulo. Ito po. Yan, naka-open na po yung ating number 11. So ito naman po yung ating i-tune up ngayon. Yan. Susukatin mga kayos. Yan. Yung kanyang intake. Yan, okay po siya. Yung kanyang exhaust. Yun, okay din po siya. So wala na po tayong gagalawin ngayon mga kayos sa ating number 11. Proceed na po tayo sa ating number 10 at saka 4. Mga kayos, dito na tayo ngayon sa number 4 kasi tapos na po tayo dun sa 11. Dito po tayo ngayon mag-tune up sa ating number 10. Yan. So ang running mate ng ating 10, ito po yung number 4. So i-close po natin, i-open po natin tong dalawa. Ito po, sorry po. Ito po yung i-close naman natin. Yung dalawang ito, naka-open pa po yung kanyang intake. I-open po itong dalawa. Ayan, sige, paikot mo ako. So ayan na mga kayos, naka-close na itong dalawa, yung number 4. Ayan. Ayan, so number 10 tayo mga kayos. Ayan, sukatin natin siya maluwag. So luluwagan pa natin to siya. Higpitan natin ng konti. Dito. Ayan. Dito po tayo, maluwag din po siya. Luluwagan din po natin itong kanyang lock nut. Ayan. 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 So tapos na po tayo sa number 10, 3 at saka 9 naman po. Kayos, dahil tapos na po tayo sa 4 at saka 10, ngayon dito naman po tayo mag-tune up dito po sa number 3. Yan, naka-open na po siya. Yung kanyang running mate naman po na 9, ito po, naka-close. So dito tayo mga kayos sa number 3. Yan. Susukatin po muna natin siya. Yan, maluwag. Maluwag din po. So higpitan po natin ng konti. Naman tayo ngayon mga kayos sa 6 at saka 8. Tapos na po kasi tayo doon sa 9 at saka 3. So dito naman po tayo sa kanan. Ito po. Yan. Ito po yung ating i-tune up ngayon, yung number 6. So antayin natin to na mag-close yung kanyang number 8. Sige, pakipihit ako. Yan. Sige, antayin nyo mga kayos na mag-close ito bago po kayo mag-adjust dito ha. Kunti pa up. Yan. So naka-close na siya mga kayos. Yan, open na to siya. Pwede na tayo mag-adjust dito. So ito mga kayos yung ating number 6. Susukatin po muna natin. Maluwag po yung kanyang intake. Tsaka yung kanyang exhaust. So luluwagan po natin siya lahat at higpitan yung rocker arm niya. Ayan. Ayan. Ito. So medyo masikip siya mga kayos. Adjust natin konti. Masikip. Ayan, okay na. Uy. Ayan. So lipat naman tayo mga kayos sa 7 at saka 5. Ting number 7. Pareha siya maluwag. Adjustan natin siya. So ganun lang din po mga kayos. Kailangan swabe-swabe lang po.
So lipat na tayo mga kayos. Doon na tayo sa 10, sa 2 at saka 12. Last na po yan mga kayos. Last na po tayo. Antayin na lang natin to na mag-close yung ating number 2. Up. Ayan. Okay na. Close na po yung dalawang valve, yung intake at saka exhaust. Open naman po yung ating intake exhaust dito sa number 12. So dito po tayo mag-tune up. Last na po ito siya. So ito mga kayos, ating number 12. Open na po yan. Intake exhaust. Sukatin po muna natin. Yan. Okay po yung kanyang exhaust. So hindi po tayo maggagalaw niyan. Yan. Ganun din po yung kanyang intake. So okay po silang dalawa. So wala na po tayong babaguhin mga kayos. Wala na po tayong i-adjust. So tapos na tayo mga kayos sa pag tune up ng 12 PE. So ganito lang mga kayos ha. Yung una po nating i-adjust, yung 6 sa itaas, kailangan po lahat po yan sila naka-open. At yung kanilang mga running mate naman po nasa ibaba, naka-close po lahat yan. Pagkatapos po ng 6 sa itaas, sa 6 naman po sa ibaba, ito naman po silang 6 sa ibaba yung naka-open. Yung 6 naman na ito sa itaas, yung naka-close. Yan po yung kanilang mga running mate. So mga kayos, straight 0.016 o kaya ay 0.40 mm mga kayos yung valve clearance nito, intake exhaust sa 12 PE-3 mga kayos. So yun lang mga kayos, tapos na po tayo mag-tune up. Sana po makatulong at may makuha po kayong mga idea at alaman mga kayos. Maraming salamat po sa mga hindi po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Please subscribe, like and share at saka pakipress nyo po yung notification bell na yan para maging updated po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang mga kayos, maraming salamat at saka shoutout po sa lahat ng aking subscriber. Yun yung aking kapatid. Ito. Yan. So salamat mga kayos. God bless.